What's up mga kukotes, Megan Kuya Jen, welcome sa Kuwader Knows where learning is the name of our game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming video. So for today's video, we will continue our fourth lecture video regarding the period of enlightenment which happened on 1872 to 1898. Pero bago lahat, let's have a flashback on what we have discussed previously. So yesterday, I remembered na nagkaroon tayo ng summary or summarization of what we need to expect on studying this period of enlightenment. In the 8 minutes of time span, we identified 3 notable Filipino people. First is Jose Rizal. We have Marcelo del Pilar and then Graciano Lopez Jaena. These 3 peoples are known as ilustrados for they studied abroad sa Europa. Ayan. At sila ay bumalik sa Pilipinas na may dalang sapat na kaalaman or knowledge na tutulong sa mga Pilipinong inaabuso or ino-oppress ng ating pamahalaan at ng simbahan. So, let's move on. Moving on. Yan. Meron tayong nabanggit na pangalan kahapon and ito ay si Governor Carlos María de la Torre. Sino nga ba si Governor Carlos María de la Torre at paano siya nagkaroon ng ambag upang mapayagan yung mga pahayagan tulad ng La Solidaridad at paano nagkaroon ng kalayaan yung ating mga propaganda peoples or yung propaganda movement na ipagpatuloy yung kanilang hangarin na isulong ang demokrasya at magkaroon ng pantay-pantay na pagtingin mula sa mga tao despite of poverty and yung social class and religion. Yun. So, on June 23, 1869, Carlos María de la Torre y Nava Cerrada started his term as the new Spanish Governor-General of the Philippines. So, yon, naging Gobernador-General si Carlos María de la Torre sa Pilipinas. On September 1868, the people of Spain who were tired of the autocratic rule of Queen Isabella II rose in revolution and succeeded in setting up a government which guaranteed the basic human freedom. Yan. Nagkaroon ng kalayaan yung mga nasa mga Spaniards din natin. Yan. Noong September 1868. This government under President Serrano sent Don Carlos de la Torre as Governor and Captain General of the Philippines. We all know that Spain, the country of Spain, has something to deal with the Philippines. Kahit na napakalayo na to sa atin, nasa kabilang parte pa ito. Pero dahil nga nasakop tayo ni Ferdinand Magellan, they believe that the Philippines is one of their region. Ayan. His arrival in Manila was most welcomed by the liberal-minded Spaniards, Mestizos, and Filipinos, all of whom hailed him as their liberator from the supposed tyrannies of the conservative and reactionary elements here. Because they believe that Carlos María de la Torre will bring more freedom sa Philippines. So during his term, he posed and acted as a true democrat. Some of the innovations that he introduced shocked the aristocratic and haughty Spanish residents of the city who thought that the governor had gone crazy. Yun nga, inakalang baliw si Carlos María de la Torre dahil yung aristocratic na pamumuno previously ay hindi niya sinusunod. In this na inintroduce niya yung democracy or yung democratic governance sa Pilipinas. Some of the achievements of Governor de la Torre that revealed his democratic learnings were first, the abolition of the censorship of the press. Nagkaroon na ng transparency ang ating mga media, yung mga printing press natin at hindi na hinuhuli yung mga against sa government. Second, the suppression of flogging as a punishment for desertion among native soldiers and substituting it for a month of imprisonment. Ayan, kasi dito may death penalty and kung sino yung mga tumutulig sa talagay, talagang pinapatay. May nababalitaan na lang na nawawalang mga Pilipino dahil pinatay ng mga sundalo. Pero this time, nagbinigyan pa rin sila ng chance na ikulong na lang muna instead of patayin. So kapag di pa rin nagtino, dun na, hindi na sila bibigyan ng chance. At least may justice pa rin. Third, the settlement of agrarian troubles in Cavite and the appointment of Eduardo Camerino, leader of the aggrieved tenants, as captain of Guias de la Torre with the power to assist the Guardia Civil. Fourth, his approval of the moral decrees of November 6, 1870, which would secularize certain secondary and collegiate institutions of learning in Manila. And then lastly, he did away with the guard of halberdiers that watched his palace. Ayan. Ito yung mga naging achievements or prize ng Philippines nung si Governor de la Torre na yung namuno. Nagkaroon tayo ng democratic, na-introduce tayo sa democracy, and the aristocratic way is being forgotten or lessened during this time. The liberal regime of De La Torre undoubtedly encouraged the Filipinos to discuss public issues and secure more reforms. Accordingly, the intellectuals among them, priests and laymen, constituted themselves into a commission of reformers and set as their main objectives the Philippinization of the parishes and the enjoyment of more political rights for their people as embodied in the Spanish Constitution. Even the Filipino students of the University of Santo Tomas, inspired by the liberal spirit of the times, formed themselves into a patriotic society called Juventud Escolar Liberal. Di pa rin na naig yung liberalism maging sa simbahan at sa panahon ni Carlos María de la Torre. Yun. The liberal regime in Spain came to an end in November 1870 when the Spanish Cortes established the Spanish monarchy and elected Prince Amadeo of Savoy as the new king of the Spain. Consequently, General Rafael de Izquierdo was sent to replace Governor de la Torre. Upon assuming office on April 4, 1871, Izquierdo means no words when he announced that he came to rule the Philippines with a crucifix in one hand and a sword in the other. Izquierdo promptly resisted the liberal measures put in place by his predecessors, thus implementing Harsher's law. Yan, then nagsisimula at bumabalik yung mga mapanupil or yung kamay na bakal na pamumuno. Itinuturing siya bilang isa sa mga liberal na Gobernador General ng Pilipinas. At ayon si Carlos María de la Torre. And tomorrow, we will end this discussion since we reached 8 minutes na and as we continue discussing the Tagalog version or summary of Carlos María de la Torre, let's find out on ano nga ba yung kinalaman niya sa GOMBURZA, bakit nagkaroon ng himagsikan at maling paratang para sa mga tatlong paring ito.